guys, welcome my channel. Musik Kikay. Bakit Kikay? Bakit Kikay? Kaya kasi may kanta, may pugon, everything is there. Oh! Naka-English. Okay. Yung dumating, interview ko talaga siya guys, na yung naramdaman niya, yung dumating siya dito. Anong naramdaman mo pala nung dumating siya dito? Ang dumating ako dito kasi sa hapon lang. Ano naramdaman mo Sa masama? ako ng tatlong. Bakit? Kasi mo na. Akala ko nga may virus ako dati. Yung anong virus naman sinasabi mo? Kasi masakit yung ulo ko, meron na sakit sa mura, hindi ko nakain. So, akala mo noon may ulcer ka na. Pero hindi. Wala. So, anong sinabi mo sa akin yung dumating ka? Nung dumating ako, sabi ko, wala ko pa ng panik. Palagi sakit ang ulo ko, sabi ko sa'yo, di ba? Sakit yung ulo ko, hindi ako makakain. Tapos, parang puno dito sa Okay. So, yung nagpahilot ka sa akin, bakit ka nagpahilot? May quack doctor dito. Libre na sila. Inutin niya ako. Kahit ako niya ako magpahilot kasi hindi ako sanay. Pero sabi niya, inusuhan niya ako, mahangin daw yung ako sa baba. Tapos, initan niya ako. Pinakaob ko siya guys kasi sabi ko, hilutin natin yung likod mo. Tapos sabi niyo, ayoko, di ko sanay. Sabi ko, palugutokin natin. Lagapakin. Okay? Tapos yung kumuto niyo yung likod mo, anong nasasabi mo doon? Pakiramdam ko, nagpali. Oh? Masarap sa pakiramdam. Tira nga eh. Tapos, sinilot ako. Tapos yung unang hilot. May pangalawang hilot pa kasi nga, hindi kaya sa una. Kasi yung sikmura, grabe yung yung pulso niya sa sikmura guys, no? Yung hangin talaga. Hindi ko makuha agad. Ganun talaga yan. So, hindi mo makuha sa una, dahan-dahan mo talaga. Dahan-dahanin mo. Dahan-dahanin mo parang. Tapos, ayun, nung pangalawa, naging okay na siya. Tapos, makakain ako ng ayos. Matakaw na siya ngayon. Malagi na ako gutom. Tapos, ano pa masasabi? Okay na ako. So, anong masabi mo sa akin? Okay guys, ang masasabi ko lang, don't forget to like and subscribe Musik, Aisha Musik Kikay YouTube channel. Okay. Thank you guys sa pag-subscribe sa mga melody ko dyan. At ito na yung masasabi na